ka-friendship, today's video ay gagawa tayo ng fresh fruit salad. Okay, so without further ado, let's do the rock and roll, and here are the ingredients. What we're going to do first, ka-friendship, is babalatan natin ang ating carrot. Ayan. Balatan at hihiwain natin siya, ka-friendship. Ang paghiwa, ka-friendship, depende sa inyo kung ano kalaki or ano kaliit ang gusto nyong hiwa. So, ayan na po ka-friendship ang ating hiniwang carrot. Okay, so what we're going to do next is babalatan at hihiwain naman natin ang ating patatas. So, ayan na siya ka-friendship. Nabalatan na natin. Oops. What we're going to do next is hihiwain natin siya na kasing laki ng carrot. Friendship, ito na po yung ating hiniwang carrot at saka patatas. What we're going to do next, ka-friendship, is iba-blanch natin ang ating carrot at saka ang ating patatas. Okay, so ayan, may kumukulo tayo ditong tubig. Ilagay lang natin siya, ka-friendship. So ayan. Pakuluan lang siya natin ng at least 2 minutes. Okay na yan, ka-friendship. So what we're going to do next is i-remove natin siya sa pan, and then ilalagay natin sa tubig na may ice. So, ayan. And then, isi-soak lang natin siya sa iced water, ka-friendship, ng at least 2 minutes. And then, hanguin natin siya at saka i-set aside. Ito na po yung ating blanch carrot at saka patatas. So, set aside na lang muna natin siya, ka-friendship. What we're going to do next, ka-friendship, is imimix natin ang lahat ng ating mga ingredients. Balatan natin ang kailangang balatan, pero ang hindi na kailangang balatan ay isa-slice lang natin, ka-friendship. Okay? So, meron tayo ditong lettuce. So, hiwa-hiwain lang natin siya, ka-friendship, at saka i-mix. Next, ka-friendship, is ang ating pipino. Kuha lang ako dito, ka-friendship, ng siguro mga 1/4 lang. So, ayan. Dahil marami na itong isang piraso. Hindi na yan mauubos. So, huwag na nating balatan, ka-friendship. Alisin na lang natin yung sa gitna. So, ganun din ang gawin natin sa kalahating piraso ng ating pipino.
Chip, ang next natin na hihiwain ay itong orange. Ayan, babalatan na natin siya. So, ayan, matigas. Hindi ako marunong magbalat ng orange. So, ayan, naka-friendship, na balatan na natin ang ating orange. So, hihiwain lang natin siya. Siguro mga 3 slices sa isang piraso. Alisin natin ito ka-friendship kasi mapait yan. Ito 2 lang. Ayan. So, hiwain lang natin lahat ang ating orange ka-friendship. And then, imimix natin doon sa ating lettuce at saka pipino. What we're going to do next, ka-friendship, is hihiwain naman natin ang ating mansanas. So, hihiwain natin siya na kasing laki ng iba pa nating hiniwa, ka-friendship. Ating ka-friendship ang ating green apple. So, ayan. Ganyan din lang kalaki, ka-friendship. Ka-friendship ang ating grapes. So, ayan. Hiwain lang natin siya sa kalahati, ka-friendship. Alisin natin yung kanyang buto. So, ganyan ang gawin natin sa lahat ng natira pa nating grapes, ka-friendship. What we're going to do next, ka-friendship, is babalatan at hihiwain natin ang ating pinya. So, ayan. Pagkatapos nating balatan, ka-friendship, hihiwain lang natin siya. Ang ating mixed vegetable. So, what we're going to do next is idagdag natin yung ating blanch carrot at saka patatas. Okay. So, mix lang natin, ka-friendship. And bago natin i-mix thoroughly, gagawa muna tayo ng kanyang sauce. What we're going to do next, ka-friendship, gagawa tayo ng kanyang sauce. Sa isang mixing bowl, ilagay natin ang ating mayonnaise. So, ayan. Sisimutin natin. Oops. At saka ang ating all-purpose cream. Ayan. Ang ating brown sugar. Ka-friendship, kung meron kayong white sugar, pwede nyo siyang gamitin. Ako kasi wala akong available na white sugar ngayon. So, ayan, brown sugar yung ginamit ko. Mix lang natin very well. Tikman muna natin kung okay na yung tamis niya. So, ayan, okay na yun, ka-friendship. So, what we're going to do next is, ibubuhos natin siya sa ating mixed fruit and vegetables. So, ayan. Then, mix lang natin very well, ka-friendship. Hanggang sa mag-incorporate yung ating fruit and vegetables doon sa ating
sauce. So, ayan. Na-mix na natin very well, ka-friendship. Best serve siya, ka-friendship, kapag na-chill siya bago natin kainin. Okay? So, ayan na siya, ka-friendship. Ilalagay muna natin siya sa ref. Okay? So, na po yung ating finished product. Ang ating fresh fruit and vegetable salad. Okay? So, ayan na po siya, ka-friendship. Kung nagustuhan ninyo ang ating fresh fruit salad for today, kindly hit that like and share button. And to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button and kindly include the notification bell, and every single comment is highly appreciated. Once again, this is Mirah at your service. Always remember, small steps in the right direction can turn out to be the biggest step of your life. Okay? Ka-friendship, thank you very much for watching. See you in my next video. God bless us all. Bye-bye!